Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mama Isabel. Tayo maglulutong muli ng ating recipe na spare ribs with Tausi. Narito ang ating mga ingredients sa ating recipe. Narito ang tubig, ang broth, ang ating pork ribs, ang ating liquid seasoning, ang ating onion leaves, ang ating garlic, ang ating tausi, onion nating panggisa, at saka ang onion natin na rings. Mga kaibigan, tayo magmamarinate muna ng ating pork spare ribs. Narito ang ating spare ribs. Mamarinate natin sa liquid seasoning. Ito mamarinate natin para masarap man lumasa ang ating seasoning dito sa ating spare ribs. O ayan, nakuha ko na. So itabi muna natin. Itabi muna natin. Okay. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na ng ating paggisa. Ito mantika. Lagay natin ang ating bawang. Okay, mapula na yung ating garlic. So lagyan na natin itong ating sibuyas. Nag-time out muna si mother. So ako muna magigisa for the meantime. So yan. Hintayin din natin pumula yung ating sibuyas, no? At pag naamoy na natin siyang mabango, gaya ng ating bawang. So, pwede na natin ilagay yung susunod na ingredients. So, malambot na yung ating sibuyas. Pwede na natin isama itong ating tausi, no? So, ito po yun, yung ating tausi. At pwede na natin siyang isama, isang kasama nitong ating sibuyas at bawang. Ayan. Yan ang makakapagpalasa sa ating spare ribs. So, masarap yung ginigisa muna siya, no? So, pagkatapos ito, itabi muna natin, kapag okay na, yung pagkakagisa niya, sangkot siya muna natin, itabi muna natin yan, at umpisahan na natin yung pag-prito ng ating spare ribs, ha? Okay. Mga kaibigan, narito ang ating mantika. Tayo magpipirito ng ating marinade na spare ribs. Narito ang ating spare ribs. Yun na yung na-season, sarap.
O mga kaibigan, naprito ko na ang ating spare ribs. Binabasan ko na lang ang mantika para magamit natin ito. O narito, ilalagay na natin ang ating ginisang. May tausi, bawang at sibuyas. Ganon din ang ating broth dahil papalambutin natin ito. Ganon din ang tubig. At ang pinagbabara natin kanina, sayang naman yung lasa nun. Sinama ko na. Ngayon, sasara muna natin para lumambot itong ating spare ribs.